representing Barangay Tigong. Hello everyone, welcome to my channel. In the service of the Filipino. Tamang, gusto ba naman mabuhay diri sa kalibutan? Abang ang mga inyong buhat, kami na magpamilya inyo kinuhang patay. Ini ang panalangitong sa mga anak sa ilalim ng patay. Karoon na, nagtulos, kagitbaligya ang kalag sa demonyo. Abang ano ay hanang matabo sa ila, sa luhi sa sining makalalaang ang mga espiritu. Mahagan-hagan bala ang ila panguna, ukod madugangan bagit ang ila pag-antos. Nagaluha ang ila mga mata, sino bala ang kinatuuhan nila. Sige! Ibalik niya ang kalag kay Satanas! Saksihan ang iya pagkapintas! Tabak! Tabak! May power. Saksak to.
Once again, ladies and gentlemen, our competing group number 5 from Barangay